Yan, nagkaroon ng bintahan dyan. Malawak ang lupain ang nabibili ng mga iba, yung mga may kaya. So someday magkakaroon din ito ng ano, ng resort, pasyalan, ganon. So yan oh, napakalaki ng potential ng lugar na ito mga kaibigan. Okay guys, reflex ko lang itong ano, galing kami ng ano dito Santa Rosa, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Yan yung school. Yan, galing kami sa school dyan sa Salaksak. Sikat ito, Salaksak. Mountain ito na pinaggirahan noon nung kapanahonan ng Hapon. So ipakita ko lang sa inyo itong ganda ng lugar na ito. Kasi ano siya, maano sa pine trees. Ayan mga kaibigan, para makita nyo rin. Simple lang yung pamumuhay dito, payak, napakapayak. Ayan, makita nyo mga bahay, malalayo. Tapos dito sa ibaba, yan, makita nyo, puro pine trees yan. Yan o, para siyang Baguio, tapos malamig siya dito mga kaibigan, napakalamig. Salaksak, pero barangay Santa Rosa, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Diyan sa baba naman, mamaya makikita natin yung kalupaan ng Pangasinan. Ayan mga kaibigan, so papunta tayo ng ano, pabalik na tayo ng Maliko. Itong Maliko naman, dalawang probinsya ang naghahati nito. Merong Maliko, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Meron din namang Maliko, San Nicolas, Pangasinan. Ito yung pinaka-peak ng dalawang probinsya. Then dito tumakbo ang mga sundalong Hapones nung araw para magtago nung World War II, nung sila ay malapit ng matalo ng mga sundalong Amerikano. So yan, nakikita nyo po yung daan sa kabila. Yan yung dinaanan natin, o yung dinaanan namin paakyat sa Maliko. Then yan, probinsya na yan ng Pangasinan. Yan, kapatagan na yan, Pangasinan na ho yan. Yan, tuloy tayo sa biyahe.
mga kaibigan, may bahay dito, may mga nakatira naman. So ito lang yung nakita naming bahay na may nakatira, yung part na yan. Kasi dun sa mga nadaanan naming bahay ay wala pong nakatira, na siguro nasa trabaho sila, nasa mga bukid nila. Kadalasan hapon na nagkakaroon ng tao yung bahay. Busy yung mga kaibigan natin. At makikita natin yung view deck dito mga kaibigan. So kung nakikita nyo yun, may lumang sasakyan mga kaibigan. Di ko alam anong history behind that sasakyan na yan, na buntok, pero mayroong naiwang sasakyan yan, may gate sila. Di ko alam kung anong history behind that old car dyan na nakatambak. So ito, punta lang tayo kunti dito. Yung view deck yan, makikita natin yung kalupaan ng Pangasinan dyan. Tapos ito, sakop na ng Vizcaya. Okay, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Ayan, so ang ganda ng kalikasan, ganda ng kabundukan. So historical itong lugar na ito. Napaka-historical ng place na ito. So may mga na-vlog na ako about dito sa Maliko, doon sa ating channel sa kabila, sa DIY Master PH. Meron ako na ilagay doon yung Sherman tank, yung remains ng World War II. So ito naman, napasyal lang kami dito, at yamang nandito na rin lang. Ano ko siya, flex ko lang po siya sa inyo. So ito, isang view deck, pasyalan sa Santa Rosa. Someday, somehow, pag wala ng COVID, magbubukas po yan mga kaibigan. So yan, pag nando ka sa taas, kikita mo doon sa baba, kitang kita sa baba, at makikita mo yung buong village. O hindi na sa village kasi nung araw kasi ano lang yan village lang yan. Ngayon kasi mayroon ng mga nagpapatayo ng malalaking building kasi nga nabili na ito ng mga mayayaman. Yan, nagkaroon ng bintahan dyan, malawak ang lupain ang nabibili ng mga iba, yung mga may kaya. So someday magkakaroon din ito ng ng resort, pasyalan, ganon. So yan napakalaki ng potential ng lugar na ito mga kaibigan. So yan, makikita natin, napakaganda. So yan sa baba, garden, at makikita natin dyan yung bell pepper. Ayan plantation ng bell pepper nasa baba mga kaibigan. Kung nakikita nyo po yan. Okay, so yan. Okay, ang ganda ng kalikasan, ganda ng Pilipinas. So yun lang, I hope na pasyal ko kayo, nakita nyo yung ganda ng Pilipinas, specifically dito po sa Maliko. Thank you sa pagsama sa akin sa video na ito. Maikli lang siya pero bigyan ko lang kayo ng konting review nga sa lugar na ito. So yan guys, okay, part na yan ng Pangasinan, sa Nicolas, Pangasinan, yung unang makikita natin. Then tayo Pangasinan, Natividad, yan makikita natin dyan. Yung hanggang doon sa Rosales, papunta na yan nung kung nakikita nyo yung parang bundok na maliit doon, Talugtog, Nueva Vizcaya. So yan mga kaibigan, so napakaganda. So thank you so much for watching this video. I hope you like this video and please subscribe to my YouTube channel. At yan po yung mga kasama natin. Yan mga kaibigan, yan yung OBR ko, mga kasama ko. At ito yung mga motor natin. So marami tayong pinupuntahang lugar kasi nga free naman tayong makapasok dito dahil taga rito lang din naman tayo. So yan, ang ganda ng lugar, worth it. Pag wala ng COVID, tourist spot na ito, Maliko, the best na lugar.
malamig, pwedeng magbakasyon dito. Meron tayong tinatawag na Maliko Inn at pwede tayong magrenta ng matulugan, something like that. So thank you so much, bye bye.